po sa lahat. Pasensya na po, maingay sa labas. Ay, wow! Ma'am Gulyangers. Good morning. Thank you po. Ma'am Bisayang Mix Vlog. Good morning. Brent Aidan, good morning po. Ma'am Marga Moreno, salamat. Ma'am Marie Dreams, good morning. Thank you so much for dropping by. Hi, Ma'am Jen TV support. Thank you. Good morning. Ma'am Gulyangers, thank you. Ma'am Jen TV Mix. Sir Junior Vlog. Thank you sa pagbisita. Hello, Ma'am Kitty Lovers. Yes po. Bisitahan ko channel mo po, Sir Junior Vlog. After this na lang, Mama. After this na lang, Sir Junior Vlog, ha? Kasi nag-iisa yung phone ko. Simply Girl, Mama. Good morning. Ma'am Hope Vlogs. Good morning po. Pasensya na po, maingay sa labas.
Ma'am Jen next too. Good morning. Wow, Ma'am Jen Jen. Labas na ng mumu, lahat ng mumu ni Ma'am Jen. Thank you, Ma'am Jen. Okay po, Ma'am Jen. Thank you. Thank you, 12 million viewers. Thank you po, Ma'am Jen. Hello, bye Lola. Good morning. Hi, Sir Richmore. Good morning. Thank you so much. Five A, wow! Thank you, Ma'am Marga Moreno. Sayaw-sayaw muna. Exercise sa umaga. Ma'am Journey, thank you so much. Wow, 17,000 viewers. Thank you. Ay, million pala. 17 million in the house. Thank you so much. Agad ako nabalas. Ano na, June 1 na. Ang bilis ng araw, ang bilis ng buwan. Ilang months na lang, December na. Thank you so much. 14 million in the house. Agang-aga, tagaktak ang balahas. Ang pawis, grabe.
Past 7 pa lang, mainit na. Lumabas na si Haring Araw. Ma'am Journey, thank you so much, ma'am. Thank you sa mga alagad. Thank you, Ma'am Jenix. Thank you po sa lahat. Oh, init. Oh, init. $17 million in the house. Thank you so much.
Pwede man. Ilagay din sa kabilang tuwa, no?
Hello, Maman. Good morning. Boss Bill, good morning. Thank you so much. 15 million in the house. Ay, naku. Okay, Boss B. Thank you.
Ma'am Journey, thank you sa mga alagad.
Sige pa, ilan mo na lang. Miss. Sige, pakat pa to. Pakat pa. Apat. Mahimo siya apat. Ah, isa lang.
Ma'am Rot, mayong aga. Thank you, ma'am. Oh, parang, ay, di pa dito pa sa bayo? Oo. Bilig na.
ulit? Yun lang. Para kayo. Yun, salamat mo. Ma'am Rod. Ma'am Gulyangers, thank you
tayo sa palipad. Di naman si Foreman yun ay. Ha? Naglakat naman si Foreman yun.
Hello, Ma'am Mary Celine.
Wow, 19 million in the house. Thank you so much. Thank you. Maganda yan, ano, malalagay na sticker. So, yung mga mamimili rin, ask them, and then sticker, information, education. So, para kita yung consumers, kapag sila nag-debenta ng video, hindi kumabalik pa rin. So, kami, huli pa rin talaga, huli pa. So, nakita ko lang yung babae, Abis lang ba? Secretary Fred Pascual ang awarding ceremony ng negosyo sa ginanap na bagong Pilipinas Town Hall meeting nito May 24 sa pinamahagi rin ng DTI ang loans sa mga benepisyaryo Bukod dito, ginagawa din o iginagawa din ng ahensya ang 8,000 pesos o pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa o PPG program kit sa mga MSME na biktima ng sunog sa Malawi bilang tulong sa mga negosyo na makabangon muli. Sinuportahan din ng DTI ang business growth sa ito na sa pamamagitan Network and Economic Naniwala naman si DTI Secretary Pascual na sa pamamagitan ng MSME Development Empowerment sa mga businesses ay may makapasok ang Pilipinas sa panday merkado. Sabay ang pamamahagi para sa mga MSME sa Pilipinas. Ibinahagi din ng DTI sa pangunguna ni Undersecretary Ed Silico ay inuusan ng ahensya na sari-sari sport advancement program sa ilalim ng level Layunin ng DTI na matulungan ang mga sari-sari store owners para matutunan nila ang paggamit ng digital transactions, smart pay, sustainability, and financial assistance upang mapalago ang kanilang mga negosyo. Kaya na nakasip yung ginawa ng DTI para sa mga MSME kasi sila ang karamihan ng negosyo dito sa Pilipinas. Kaya ang masasabi na natin ang MSME Philippine economy. 99% sa mga enterprises natin, actually higit pa sa 99% ay MSMEs. Wala pang 1% yung mga large enterprises. Kaya napakagaling na actually. Shout out po sa DTI sa mga sectors. Ideas and projects, priority plans para sa mga MSMEs. Kasi nga, dito 99% ng enterprises natin yung MSMEs, almost 2/3 or even more ng mga trabaho at employment galing sa MSMEs. So, critical contributor talaga ng ekonomiya ang MSMEs. Ang problema lang, hindi nare-leverage ng maayos. Kasi kulang sila ng funds, mga ASP, facilities na natin sa MSMEs. So, yun yung ginagawa ng Secretaries Rohit sa DTI, no? Halimbawa, ito sa pinabalitaan natin, no? Yung turnover ng shared service facility ownership ang DTI sa purpose property para sa kalidad ng production at
spot talaga sa MSME. Tapos nabalik ko rin, yung sa sari-sari store. Tapos Ayan, kasi may sari-sari store. Sa namin yung medium. yes, oo. So we-launch na natin na there are sari-sari stores na nasa bansa. So syempre, ang CTI, yung pag-iisip ng ideas, paano palaguin tama. So yan, yan ang mga projects natin sa MSME. Aktibong tumugon ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga reklamo na inilapit ng grupo Malayo Consumer Spokesperson Attorney Simon Antonio Salinas kamo ang siya sa tuloy na nag-imbestiga sa posibleng unfair practices na maaaring nilabag ng nasabing retail stores. Ito ay isunod sa mandato ng DTI na siguruhin ang pagpapatupad ng Republic Act No. 7581. Batay sa regular monitoring ng ahensya sa Dali Everyday Grocery at maging sa iba pang mga establishmento. Ito, ipinasa ng DTI ang ilang bahagi o ipinasa ng DTI ang ilang bahagi ng nasumbong sa Department of Interior and Local Government o DILG para humiling ng karagdagang tulong sa pagsusuri ng sanitary regulations, weighing scale issues, at iba pang issue kaugnay nito. Okay, maganda itong yung kampanya at regulasyon siyempre pagdating sa mga SRP. At dahil ito ay yung Dali Grocery Store, ang pagkakaalam ko kasi ay talagang mura yung mga binili dito, tinatangkilik ng marami. So, SRP Bulletin, Suggested Retail Price Bulletin. Ang laman nitong SRP Bulletin ay panghan ng mga pangunahing bilihin or ang mga basic necessities na live na presyong nanggaling mismo sa mga manufacturers. Ang suggested retail price nila or kung anong presyo na dapat binibenta sa mga pangunahing tindahan, di ba? Mga supermarkets and grocery stores. Ngayon ang ating price elevators, ang goal nila, umiikot sa mga grocery store para i-check kung sumusunod ba ang mga grocery stores dito sa mga presyuhan na to. Ngayon, kung mas mababa di okay. Wala po rin. Kasi ito dalig yun, di ba? Tsaka para sa consumer yun. Pero kung lumalabag, ang nagiging proseso natin, nag-i-issue tayo ng letter of inquiry. Hindi muna siya penalty o hindi muna parusan. I-check muna natin, i-or natin, bakit yung sumusunod sa suggested retail price. Kasi suggested lang naman siya, hindi siya mataas. Yes, so ano natin? So suggested retail price na hindi tayo sumusunod. Minsan, napapatunayan nila na halimbawa, malaki ang kuha nila, or sa supply, nagkakaroon sila ng problema sa supply, nag-justify nila yan, or minsan naman, pag na-alert sila, talagang sumusunod naman sila. No? Ano bang tinutuloy ng DTI? Kapag sinasabi natin sumusunod na, hindi na pagsunod, no? About 10% the true worth of the item, no? Sobrang mahal ng pag-presyo niya ng item, no? Basically sa steel price commodity. Magiging violation niya ng price act, diba? Profiteering, diba? So yan, talagang habang pag-progress natin, yan, file ng kaso ng complaint sa DTI. Tapos, titingnan natin ang mga facts. Bakit ba napakataas ng presyo itong bilihin na to? Pero, pabalik tayo sa issue ng suggested retail price, as the name suggests, suggestion lang siya. So, hindi talaga siya batas kung susunod. Pero, ang DTI
sila sumusunod. Mga peka mo. Reminder na Yan lang. Timpla ko. ng manufacturer magbibigay sumunod. Pwede tayo natulog. Ang kapayat. Sabi ko, yung mechanics na magbibigay ng letter V or magkakaroon ng ayang usapan. Kasi hindi naman din pwedeng control. Na hindi ka magsakawar. Sige lang. Kasi ang presyo, determine ng supply at saka demand, di ba? Ng mga economist natin. Kulang ang supply, mas mataas ang presyo. Yes. At mataas ang demand niya. Yes. Look out lang natin BPI na kung ano ang nakakabati sa ating mga consumers. Diba? Meron silang choice na mamili kung anong produkto, ano yan, kasi sa budget, diba? Ano ang abot kaya at saka ano ang dekalidad. Maganda yan kasi malapit na yung lamin niya. Tayo ang gobyerno kasi kasama dyan yung mga nasalantanan. Pero iba na iba ay talaga ng take advantage. Siguro kanila ng mga commodities. So that's a good point mo, Kathy. Kapag nagkaroon naman ng La Nina or nagkaroon ng declaration of state of calamity, wala na yung mga SRP na to. Pag nagkaroon ng declaration of state of calamity sa isang lugar, nagkakaroon tayo ng automatic price control, no? Automatic price freeze. Nakapako ang presyo. Hindi na sa SRP, dun sa prevailing prices. Ibig sabihin, kung anong presyuhan ng mga bilihin at the time na nagkaroon ng declaration of state of calamity, nakapako na dyan for the next 60 days. Ang trabaho ng BPI, maglabas tayo ng palaan na kung ano ang mga prevailing prices. Bakit prevailing prices, Kathy? Kasi minsan lower than SRP. Ang bentahan, alangan naman, tataas mo pa, di ba? So prevailing prices ang sinusunod natin for automatic price freeze kapag state of calamity. Ayan, magandang nalinawan natin yan. Samantala, Ate Amanda, yung susunod natin yung dahil sa ating buong ahensya ng gobyerno, ang support ng Department of Industry o DTI, kay Panginoon Marcos Jr. na Talan ko ang basa. unang pagpapalinis at gas sa bansang Brunei para sa mahalagang renewable energy sector ng Pilipinas sa ginanap na presidential visit sa Brunei sa itong April 9 sa clean energy ang Pilipinas at sa pamamagitan ng kolaborasyon sa Brunei na may magandang energy project track record ay matutulungan nito ang bansa sa pagpapaunlad ng potensyal na ito. Naisento din ang usapan sa nasabing pulong at i-implement ang key factors sa investment decisions pagdating sa renewable energy projects na makatutulong sa Pilipinas na makakuha ng investment. Wow! Thank you so much, Ma'am Journey! Importante to, paano ba natin ilusad yung renewable energy dito sa Pilipinas para, di ba,
Wow, Ma'am Journey. Thank you. Thank you po sa renewal, Ma'am Journey. Wow, Ma'am Journey! Salamat sa pakulay. Ma'am, pasensya na. Ano lang, magahod. May ginapaubra lang ko bisagwa. Ma'am, thank you. Good, ma'am.
Wait lang. Bigyan mo tayo sa album. Ha? Minute, ha? Minute, ha? Ha? Satu mesti dia mau siap.
May ma'am. Ma'am Ann, thank you so much. Wow, congrats, Ma'am Lisa. Wala na hassle. Ano, ma'am? Postpaid? Thank you, Ma'am Ann, sa palipad at sa renewal. Wow, Ma'am Liz, thank you sa renewal. Thank you. Wala na hassle yung wifi, ma'am.
Kita ko lang si bata niya, no? Hello? Yan, ang pulo. Pero naman yung mga pulo eh. Yung 20. Ay, hindi mo pa. Ah, basi, hindi. Pag kay ano. So, bata niya pa. Saka naman ito. Ano ni? Karani? Resonse? Oo. Pero naman yung 20, wala sa kain sa Todlaw. Kita ulit sa motor mo na muliktahan na muliksyon. Kasi may natong tao sa mangga yan. Sa patay. Pero ang tigas siya. Hindi ganda. Ay, ba? Inayon ko na tatlo. Nandiyan po ba? Ah, ito to, sila. Ha? Ah, ito to, break. Oo. Hold on. Hold ba? Kailangan may ako na ice cube. Tangan ko na.
video.
Summer. Kaya naman malubog siya. Dito ako nalalakad nila. Kailan ka man para mga para nila ako ano para mga salamat sila kanina na Hapit ka lang. libre na. Wow, Ma'am Liz, thank you sa palipad. Thank you, Ma'am. So, yan lang po. Okay lang, Ma'am. Okay lang, Ma'am Liz. Thank you. Okay na yan. Hmm? Oo, sige. Kaya ano na yung grinder? Nag-ball na? Ano na yung ano ka? Iba idol na na eh. Ha? Pero papaida lang. Baid na. Ano na ginagamit? Isa pang baid daw? Lalagyan na yung tubig ay cold ka. Sarap-sarap. Paso nila ito. Pwede mo gano'n ka. Tapos sa nila, may pala siya. Ha?
Thank you, Solid Dreamers, sa pagtambay. Thank you so much. Busy ang peg niyo. Boss nila. Ora, na gani si Forman nila. Nasla. Ara ang iya nga tinawag ang baro. Meron na yung bago. Ma'am Ruth, madamo nga salamat. Boss B, thank you. Ma'am Jean, Ma'am Journey, thank you sa mga alagad. Ma'am Ann, Ma'am Liz, Ma'am Golyangers. Saan na kaya si Ma'am Lynn? Nag-honeymoon si Ma'am Lynn. Manulit na dito kapag live si Ma'am Lynn. Ah, Okay, pabalik na pala din sa nagluto.
ba, Pero, ang design ako lang ng isa. So, yun, damo na ng sinunod. Ang palay nila, mga kontrapagwas, binabago nila kung sundo ng takot. Sino? Magkano? Sino? Sino? Pumalay ka? Ako galing mo din. Ay, nako. Oh. Makalesa na sa ano mo. Sa ato. May tali-tali ko nagtaas-taas sa kalsada. Kanina, wow, Diyos ko. Pinakatak kanina. Para lang manigil lang sa kalsada. Ano na cars kasi mga yun. Tapos may palita nila ni Victor. Wala sa March. Ang March. O, yung mga nagagawin sa dari hindi ko yan. Ako ang buwas niya. Sige man ang panay man ang silip-silip kaya ang mabay sa panday ko. Masarap ako. Huwag patanda. Sarap man na. Ito man na mga nila na makuha ang mga tira na dahil nalipat daw para lang tira na madaan kita ang headshot na nila sa lalapili ng mga komprada sa mga kudang na miswar ng gamit. Kaya kita nila ang kudang gamit. Mga tao yan, mga ito kasi pala yung particular sa rin na makita. Sa first time na ako may error ang pamilya ulit. Lahat. Nakita pa ba ito? Pinadaan sila originality. Ang nakita nila yan. Yan ni Chad yung ano lang po yun. Glass lang po glass lang. Supala ka ma. Silanda supala may lang. Mga 15 mil. Dito ko sa Imperial, sa Nakarota, cash mo, barato lang. May nakita ko ito nga sa laset nga 19K lang. Malagaba ng kapalator L. Ha? Kapalator L yung pakunao, dito yung magiyo. Dito yung magi sa Ero, hindi sa nagkartaan na. Okay ang laban, isaw. Ang laban, isaw. Drop na sa butang skillet, so. Ang mga lubo na sa kwarto na. Ay! Ay, sorry po. Nalingaw po ko, Ma'am Jean. Sorry po, mag-end na po ako. Thank you sa pag-remind, Ma'am Jean. Thank you. Nagchika-chika pa kami ni Banabis.
Thank you, bye-bye po. Samahan niyo po ako mamaya 11:30 to 2:30 po. Thank you so much.